Lights, camera, action. Hi guys! Welcome to my channel. Yes, this is Vea. And welcome to VeaStories. Sinabi ko lang din yung channel ko. Inulit ko lang. And welcome to VeaStories. Welcome sa aking beauty vlog. Hello, big girl. At medyo nahihirapan ako. Hindi ako sanay. First time kong gagawin to at i-upload. I-upload ko nga ba? So, ayan. Iba talaga ang live, no, sa nire-record. Anyway, we'll get used to it. I know. So, ngayon, mag-open lang naman ako ng package ko. Kaya siya beauty vlog. Beauty talaga. Sige, panindigan na po natin yung beauty. Kasi di eh. Diba? So, sorry. Maghintay ako ng 3 days. 3 to 4 days. Pang-4 na araw na. 4 days na po. And hindi ko pa rin siya nabubuksan. So, today, that I will open this package. So, let's do this. Buksan na po natin ang in-order ko online. So, before that, in-order ko to sa Instagram. And I'm going to post below. Yan, lalagay ko sa description box. Yan, we'll put the name kung saan ko siya binili. Ano ba? Paano ba sabihin yun? May gulay! Basta ilalagay ko siya sa description box. I'll post the name of the shop sa description box below. So, check nyo na lang. And first time kong bumili online at sa Instagram ng item na to. So ano nga ba ang laman ng package na ito? Alamin natin. Ano kayang laman mo? So, buksan na natin. Are we ready to open? Isa ko lang naman ang hinihintay. So, matagal ko na rin talaga siyang sinisilayan. Alam niyo yun? So, parang tagal Wala. Parang ayaw niya magpabukas, be. Ngayon ko lang itatry ang item na ito. First time ko siyang binili at first time ko siyang gagamitin ever. Scissors! Pwede na po natin siya. Careful lang guys pag magugupit kayo ng packaging. Make sure na sa ibabaw nyo talaga siya gugupitin and not the paper. Tada! We're finally opening it. Jeez! Oh, okay. Let me share this to you. We're done. Doon lang kadali ang opening, ang pag-unbox talaga at inabot ako ng 4 na araw. Gulay. Para lang ma-share ko sa inyo. Karoon man lang ng laman yung yung YouTube ko. Nakakaya po ron sa mga nagre-reklamo. 3 na lang. 3 pa lang yung laman ng vlog. Akala mo talaga, pinanood talaga nila. Char. Oh! Matagal ko na po kasi talagang pinangarap na magkaroon. At ngayon ko lang na-feel yung in-order ko, besh! Matay na talaga siya. Actually, matagal ko siyang hinintay. Pa sa akin. Wow! So, here you go! Ayan. I'm going to take pictures na lang later. Anyway, so, soft contact lens. Mirage color made in Korea. Di ba nagagawa ko ng ganun-ganun? Expiration date 2024. Manufactured 2019. So, ito-check pala dito, no? I mean, ito-check natin syempre kung expiration dito. MR Vision 8.6 mm. 0 kasi 0 degree kasi we don't need any degree. Yun ang tawag na degree eh. Kung tinanong ako, sabi ko 0. 8.6 mm, siguro yun yung size. So, eto. Feeling ko ito na yung lenses. So, what's this? Is this a special thingy? Before that, next naman, eto. Umorder na rin ako sa kanila ng contact lens handler. Yan. Untold. So, check natin. Pretty. Yan. Kasi syempre, we have to be careful and we have to be safe at all times. So, this is a handler, guys. Ginagamit to pang scoop dun sa mismong lens at paglagay.
pagtanggal at paglagay dun sa lagayan. Basta yun. So, syempre first timer tayo and we wanna keep it safe. Umorder na yun ako nito. Ayan. And let's check kung ano to. Ay. Mukhang magical lagayan siya, guys. Uy! Ay! This is weird! Bumili ako, pero meron na rin silang binigay. Pero it's fancier. May libre pala! Sana hindi na lang ako umorder na ito. Kasi may libre pala silang ibibigay. I didn't know that. Now I know! Pero okay lang. This one, pero ito pang, wait, ayun siya, oh. Ta-chan! And, I don't know kung saan ito nilalagay. Pang ganon. So, ano lang siya, compact lang siya. So, pwede siya pang travel. Hindi ko na maipasok, be! OMG! Malaki na siya, kaya niya na yan. Alam niya na, ang tama niya. Hindi ko siya maipasok, besh! Okay na. So, andito na rin yung lagayan. Mismong contacts. Diyan! Fancy, huh? And, meron pang, So, ito yung pangkikay. So, meron na rin pala silang libreng ganito. Di sana hindi na ako umorder ng ganito. Besh, hindi ko naman kasi alam na may libre silang. Alam niyo naman ako. Hindi niyo pa alam. Basta nakakaalam. Mahilig ako mag-prepare. Mag-ready. Yan. Hashtag Girl Scout. And so, ito naman yung blue. In-order ko na rin sa kanila dahil since sila naman nagbebenta ng ganito, why not sa kanila rin umorder ng solution. So, it's Pentaplex P2 and it's in, you know, Chinese. Made in Singapore. So, up to a farm. So, this is the solution. Bumili na rin ako para hindi na ako maghanap at mag-isip ako anong solution ang kailangan ko. So, now, it's the big reveal para dito. Anong color ang in-order ko? Sige. Ipopost ko yung picture. There you go. So, nakita nyo, ganun siya. Expectation. So, tignan natin yung reality, besh. At kanina ko pa siya inaalam. Uy, Korea talaga siya. Dongwon ang sang si Gyeongdi ko Korea. So, it's really made in Korea. Hazel. Can you see it? It's naman. Anyway. So, the vision is Hazel. That's the color, girl. So, let's open it. Let's be careful. Ooh. You have an easy way to open it like that. And so, there you go. So, one each. So, isang peraso lang. One piece lang. So, there is she. There's the baby. There you go. Chon, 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 chon. Bakit malalaman kung shucks, nakakasyong nga. So, pwedeng kanan, pwedeng kaliwa, pwedeng kanan. Like, diba? Yun lang din naman yun. So, let's open the other just to check. So, Hazel. I wonder kung anong hitsura niya sa akin. Shoutout kay Mamang, nakasama ko pong namili ng color na to. IMG Mamang. I know you're watching right now and you're like, girl, ang arte mo. Like, girl, I know, girl. So, yeah. There we go. It's so pretty. Can you see it? Oh, yes. Yes, yes. So, I don't know. Should I try this? Wala namang sasagot. Sarili ko pa rin nasasagot. Should I? Should I not? Should I try it na? No na? Like, no na? OMG. Saan ko kinuha? OMG. Alright, so there you go. Meow. We're done with the unboxing of my latest beauty package. And so again, I got hazelnut. Hazel color ng contact lens, mirage color, and contact lens handler. One is, ito medyo malaki. Ito naman pang travel size. Ay, pang travel and pang kikay kit. Ito pang bahay. So, ayan. And of course, ang solution.
solution. Eye solution. So there you go. I will make another video of me trying the lenses for the first time. So watch out for my next beauty vlog about these contact lenses. Excited? Are you guys excited? I'm excited. I'm sure you do. You must be. Like the first time ever ko yun. So, aalamin ko din kung pwedeng kahit saan sila ilagay. Wala naman siguro pang right, pang left. Unless may degree yung mga mata. So, degree and term nila dito eh. So, let's use the degree term. Because I don't know other term for that. So, yun nga. Thank you so much for watching. We'll include the name of the shop sa ating description box. So, check me na lang down there. You know. My gulay! This is kind of hard for me kasi newbie lang me here. Pero thank you so much for tuning in. So, abangan niyo po next beauty vlog. Pinanindigan ko talaga yung view. So, abangan ang next beauty vlog ng inyong Meowfia Boss. Yes, I'm your Meowfia Boss. If you guys enjoyed my simple unboxing. Kasi ako nag-enjoy ako sa paghintay. Pero mas exciting ang pag-try ng mga lenses na to. So, once again, this is your Meowfia Boss speaking. Keep shining, stay safe, and know that God loves you and I love you. Meow woo! Don't forget to subscribe and click the notification bell. Alam niyo na! Annyeong!